Mga pagunahing balita. OCD Bicol naka-red alert status dahil sa banta ng bagyong Uwana. Karagdagang pwersa ng PCG Bicol, handa nang umalalay sa mga maapektuhan ni Uwana. 5 taong gulang na bata sa Libmanan natusok ng itak sa leeg patay. At sports complex na katakdang itayo sa Legazpi sa susunod na taon. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Biyernes, ika-7 ng Nobyembre. Isinailalim na ng Office of Civil Defense Bicol sa red alert status ang buong Kabicolan dahil sa severe tropical storm Pungwong o bagyong Uwan na inaasahang dadaan sa rehiyon ngayong darating na weekend. Si Angeline Dagta sa buong ulat. Itinaas na ng Office of Civil Defense o OCD Bicol ang red alert status sa rehiyon bilang paghahanda sa posibleng epekto sa Kabicolan ng severe tropical storm Pungwong o bagyong Uwan pagpasok nito ng Philippine Area of Responsibility. Ayon kay Grimil Alexis Naz, tagapagsalita ng OCD Bicol, nagsagawa na sila ng Pre-Disaster Risk Assessment o PDRA, katuwang ang iba't ibang response agencies ng pamahalaan gaya ng PNP, Coast Guard, LTO Bicol, Pag-asa, DSWD at DOH. Nakahanda na rin aniya ang mga water o floating assets ng mga kapulisan, AFP at Coast Guard para sa mga posibleng gawing water search and rescue operations. Kapag labas na rin po ng advisory si LTO discouraging yung land travel, lalo na yung mga papuntang Visayas kasi baka maipon po yung volume ng mga sasakyan dito po sa may Sorsogon. At yung ating regional operation centers, continuous monitoring po tayo sa bagyo, and at the same time nag-join din tayo sa online meeting together with the National DRM Council led by Secretary Gilbert Chodoro. Dagdag pa niya, may mga nakapreposisyon na rin na family food packs ang DSWD na agad na ide-deploy para sa relief operations. Handa na rin aniya ang mga paglilipatang evacuation centers sakaling magpatupad na ng preemptive evacuation ng iba't ibang LGU. Sinabi kasi nating red alert status, yan yung highest level of coordination eh. And yan din yung basis ng ibang regional response agencies sa kanilang alert status para ma-ensure natin na meron tayong personnel 24/7 for the coordination sa iba't ibang mga probinsya. And kapag red alert status din, yung ating mga response asset and rapid damage assessment teams ay on standby na po sila for any possible deployment. Sa ngayon, hindi pa po nasa Philippine Area of Responsibility si papangalan ng Bagyong Uwan, kaya may time pa po tayo to prepare. Kasi malapad po itong bagyong ito, nasa 1,400 kilometers ang diameter or 700 kilometers from the center. So kahit na hindi po siya magla-landfall base sa tracking sa Bicol, ay abot po ang mainland Bicol until Masbate ng pakapo ng bagyo. Ngayong weekend, posible umanong dumaan ang bagyong Uwan sa Kabicolan, kaya paalala ng OCD sa publiko, manatiling nakatutok sa Pag-asa para sa tamang ulat panahon at sumunod sa mga ipapatupad na direktiba ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Mahigit sa 500 personal ng PCG Bicol ang nakatakdang tumulak sa iba't ibang lalawigan sa rehiyon para magbigay alalay sa mga Bicolanong posibleng maapektuhan ng pananalasa ng bagyong Uwan. Si Hercules Barbacena sa detalye. 547 na tauhan ng Philippine Coast Guard District Bicol ang nakatakdang i-deploy sa iba't ibang lalawigan ng rehiyon bilang paghahanda sa posibleng pagtama ng bagyong Uwan sa Kabicolan ngayong weekend. Kaninang umaga, tumulak ang 60 tauhan ng Coast Guard sa Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Mananatili sila sa mga nasabing lugar hanggang sa matiyak na maayos na ang sitwasyon matapos ang posibleng hagupit ng bagyo. Ang Coast Guard Bicol naman po ay lagi naman pong nakahanda sa mga ganitong sitwasyon po. Ready po kami na mag-servisyo publiko po sir anytime, 24/7 po sir. Maliban dito, naka-standby na rin sa iba't ibang istasyon ang kanilang mga floating at land asset para sa mga posible ring gawing operasyon.
po namin ang publiko na iwasan po muna ang hindi importanteng paglalakbay, lalo na po sa dagat. Sumunod po tayo sa mga evacuation orders ng lokal na pamahalaan at manatili po tayong updated sa official advisories ng Pag-asa, NDRRMC at lalo na rin po ng Philippine Coast Guard para na rin po ito sa kaligtasan ng lahat. Samantala, wala pa namang suspensyon sa mga biyaheng pandagat ngayong araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Bumuo na rin ng contingency plan ang Albay Electric Cooperative para mapaghandaan ang posibleng epekto ng Bagyong Uwan. Muli namang nagpaalala ang ELECO sa publiko na mag-ingat sa paggamit ng kuryente lalo na ngayong may inaasahang sama ng panahon. May report si Rose Bilista. Bumuo ng contingency plan ang Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO para mapaghandaan ang posibleng epekto ng severe tropical storm Fungwu o Bagyong Uwan na inaasahang tatama sa Kabikulan ngayong weekend. Ayon kay Ange Galero, nakatutok ang kanilang contingency plan sa kaligtasan ng kanilang member consumers at ang mabilis na pagbabalik ng supply ng kuryente matapos ang inaasahang pananalasa. Anya, naka-standby na ang kanilang technical personnel na kinabibilangan ng linemen, engineering teams at response crews. Handa na rin ang sasakyan, kagamitan at essential materials tulad ng generator sets, communication devices, gasolina, mga poste, transformers, insulator at iba pang pangangailangan para sa agarang restoration kung kinakailangan. Patuloy din umano ang pakikipag-ugnayan ng kanilang tanggapan sa mga ahensya ng Pag-asa, National Disaster Risk Reduction and Management Council, National Electrification Administration at mga lokal na pamahalaan upang masiguro na nakaayon ang kanilang ginagawang mga hakbang. So the reason why we created our contingency plan is to make sure na kung in kaso man magkaigwanan problema, at least we can immediately restore the power supply and at the same time, maiwasan natin yung electrocution incidents dito po sa probinsya ng Albay. Dagdag pa niya, kagad silang magsasagawa ng ground inspection sa mga linya ng kuryente at substation matapos ang inaasahang pananalasa. May prioritization po tayo sa pag-restore ng ating mga linya. Uunahin natin yung mga essential services like mga healthcare centers or facilities, mga LGUs, and yung mga malalaking facilities na may mga ino-offer na essential services. And then, lastly, papasok po dyan yung mga lateral or sectional lines. Ito naman po yung mga linya from substation or primary lines going po sa mga bara-barangay or sitio. So yan po yung pasunod-sunod natin once na may go signal na tayo na okay na para mag-restore. Samantala, muli namang nagpaalala ang ALECO sa publiko na mag-ingat sa paggamit ng kuryente. Kung sakali man na magkaroon ng problema sa kuryente, agad daw na i-report ito sa kanilang hotline numbers. At para sa iba pang updates, bisitahin lamang ang kanilang official Facebook page para sa mga lehitimong impormasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Sa ibang balita, nagpalabas na rin kaninang umaga ng travel advisory ang Land Transportation Office Bicol dahil sa Bagyong Uwan. Sa ipinalabas na abiso, pinapayuhan ang mga motorista na huwag nang bumiyahe pa papasok ng Bicol Region, partikular sa mga tutungo ng Visayas at Mindanao na sasakay sa pantala ng Matnog, Pilar at Piodoran, maging sa mga tutungo sa Catanduanes na sasakay sa Tabaco Port. Layunin umano ng opisina ng LTO na maiwasan ang dagsa ng mga sasakyan sa kabaan ng Maharlika Highway at maiwasan ang pagkakastranded sa mga pantalan. Samantala, puspusan na rin ang ginagawang paghahanda ng otoridad sa Catanduanes para masiguro ang kaligtasan ng mga Katandunganon sa posibleng pananalasa ng Bagyong Uwan. Si Danica Garcia sa detalye. Puspusan ngayon ang ginagawang paghahanda ng probinsya ng Catanduanes sa posibleng pagtama ng Bagyong Uwan sa lalawigan ngayong darating na weekend. Ayon kay Roberto Moterola, Chief ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, bahagi ng paghahanda ang suspensyon ng klase sa lahat ng paaralan at trabaho sa mga pampubliko at pribadong opisina sa kanilang lalawigan. May mga nakahanda na ring family food packs at non-food items na ipapamahagi sa mga Katanduanon. So far may mga naka-preposition sabi ng DSWD, pero mostly ang bulk ng yung ano nila,
ng mga goods nila nandito sa Virac, in which nandito sa loob ng compound ng probinsya. So, intact naman at anytime na kinakailangan i-distribute yun after ganitong pagkatapos nitong pagdaan ng bagyong ito. Ready naman po, including yung mga vehicles na gagamitin. Mamaya siguro yung mga pinangakong mga bihikulo nandito na ipaparada na yun dito. Siniguro rin ng naturang opisina na gumagana ang kanilang communication channel. Nakatakda rin nilang i-activate ang kanilang Emergency Operations Center o EOC simula November 8. Patuloy din umano ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang disaster response agencies para masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga kababayan. Nagbaba na yung order ng preemptive evacuation. Sana naman sundin natin, especially yung mga medyo nasa delikadong lugar. Kasi may ugali tayong do or die dito. Pero sana naman for safety reason, sumunod tayo sa mga kinauukulan pag sinabing evacuation. Evacuate na po tayo lalo doon sa mga medyo delikadong lugar. Yun lang naman po. Sumunod lang sa sinasabi ng authority para sa kaligtasan din po yan natin. Muli, nanawagan ng naturang opisina sa mga Katanduanon na manatiling nakatutok sa anunsyo ng Pag-asa at sumunod sa ipapatupad ng mga kautusan ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Sa kakapasok lamang na balita, isinailalim na sa Signal Number 1 ang lalawigan ng Catanduanes dahil sa bagyong Uwan. Magbabalik po ang Ako Bicol Online TV. Susunod Back rider pa tayo ng sumemplang ang sinasakyang motorsiklo sa labo at pansamantalang stockroom ng isang simbahan sa Ligaw na sunog. Iyar di ba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Alilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mga kababayan, nasa linya ng telepono si Ruth Pakala ng Pag-asa. Alamin natin ang update kay Bagyong Uwan. Ruth, nakapasok na ba sa Philippine Area of Responsibility si Uwan? Yes po, magandang gabi po sa Ako Bicol at sa mga tagapakinig at viewers nito. Ito po ang latest update natin patungkol dito sa binabantayan natin na si Bagyong Fungwong. Ano po? So, kaninang alas 5 ng umaga po, severe tropical storm pa rin si Bagyong Fungwong
at actually nasa labas pa siya ng area of responsibility. Pero nalalabing na lamang ang oras niya at anytime onwards, posible na siyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility at papangalanan nga natin siyang O1. So, meron na tayo as early as 5 p.m. Tropical Cyclone Bulletin number 1 na itinaas at base nga sa availability ng Pag-asa ang bagyong Severe Tropical Storm 301 or Fungwong ay nasa 1,175 km east ng Eastern Visayas. May coordinate siya na 11.6 degrees north, 136.2 degrees east at may maximum sustained wind siya na 110 km per hour at gusty next up to 135 km per hour. So sadyang medyo bumili siya compare kaninang alas 11 ng umaga na from 20 km per hour, bumili siya ng nasa 25 na siya ngayon, kilometer per hour at moving westward siya. At dahil po dyan, nakataas na at maliban doon, medyo lumawak pa ang kanyang diameter. No? Meron siyang from the center, more or less nasa 780 km extending outside ng perimeter ng bagyo. So kanina nasa 720 siya. So kung i-calculate natin ang diameter niya times 2 nito, almost nasa 1,500. Almost nasa 1,500 kilometer na po siya yung diameter niya. So sa kasalukuyan, nakataas na po ang tropical wind signal natin dito sa buong probinsya ng Kabikulan, kasama ang Masbate, Sorsogon, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, maging ang areas dito sa Quezon Province, may parte sa Romblon, maging sa Panay Island, Negros Occidental, Northern Cebu, Leyte, buong probinsya ng Leyte at Samar, maging Dinagat Island at north ng Surigao del Norte ng Mindanao. So dahil sa lawak po ng sakop ng diameter nito, bagaman ang track niya ay yung pa rin po yung dati, papunta siyang Aurora, Cagayan, Isabela area. At bago siya tumahak papuntang Northern Luzon, dadaan muna siya sa coast ng Kabikulan at ang pinakamalapit niya sa atin ay sa bandang madaling araw ng Linggo. Madaling araw ng Linggo at ito din po yung possibility na from typhoon category, magiging super typhoon siya. So inaasahan natin na maapektuhan tayo nito ng mga pag-ulan. Baka maranasan natin yan mga Sabado ng hapon, gabi hanggang Linggo ng hapon. At onwards, Linggo ng hapon onwards, dito na siya sa may bandang Camarines Norte at patungo na ng Aurora, and by early morning Monday, posible siyang mag-landfall na dito sa may bandang Aurora, Cagayan, Isabela area. Yes po. Salamat, Ruth. Sa ibang balita, patay ang isang 5 taong gulang na batang babae sa Libmanan, Camarines Sur matapos na matusok ng itak sa kanyang leeg. Hihingi lang daw sana ng buko ang biktima sa kanyang tiyuhin ng madisgrasya. May report si Mel Moral. Patay ang 5 taong gulang na batang babae matapos na aksidente umanong matamaan ng itak sa leeg sa Barangay Bigaho Norte, Libmanan, Camarines Sur tanghali nitong Linggo, Nobyembre 2. Batay sa investigasyon, pinatong umano ng 21 anyos na tiyuhin ng biktima ang itak na ginamit nitong pangkuha ng buko sa upuang kawayan. Nagtungo raw roon ang biktima para humingi sana ng buko, subalit aksidente daw nitong nadiinan ang pinagpatungang upuan na nagresulta naman sa pagkakatama ng itak sa kanyang leeg. Naisugod pa siya sa pinakamalapit na ospital, ngunit sa kasawiang palad ay binawian rin ng buhay. Allegedly, sabi ng mga witness is inopen yung buko and then yung sabaw dapat ililipat sa container. And then yung bata, out of nowhere, sabi ng mga tita na nandun, tumakbo na lang, lumapit doon sa table.
Ako ang itinatong yung kamay niya doon. Table kung saan nakapatong yung bolo. And then pag patong ng bata, anong kamay niya dito sa table, yung bamboo on the other end, hindi nakapato. So umangat, pag-angat yung bolo, umangat din, tumama dun sa right na leeg ng bata. Pansamantala naman na dinala ang tiyuhin ng biktima sa presinto matapos ang pangyayari at agad naman pinalaya matapos ang reglementary period. Na-hold namin siya for enough time na ma-consume yung reglementary period and related na may pumuntang kapamilya and inform us na hindi sila magsasampa ng kaso muna. But then again, yung karapatan naman ng parents na magsampa ng kaso against the suspect, nasa kanila pa din naman since wala yung bata, it could fall under homicide. Considering that the minor is 5 years old, mas malakas, unarmed, and then yung other person is may bolo, pwede siyang murder. So mas mahaba pa yung prescriptive period. So anytime they can just go back and check if they can still file complaint against yung suspect natin. Nanawagan naman ang otoridad sa mga magulang at nagbabantay ng mga bata na ilayo ang anumang klase ng patalim sa mga ito para maiwasan ang ganitong uri ng mga insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. Sa Labo, Camarines Sur, patay din ang isang motorcycle rider nang sumemplang ang sinasakyan nitong motorsiklo sa maputik na bahagi ng dinaanang kalsada na nauwi sa kanyang kamatayan. May report si Hercules Barbacena. Nasawi ang isang 41 anyos na babaeng backrider matapos sa sumemplang ang kanyang sinasakyang motorsiklo sa barangay Dagit, Labo, Camarines Norte, alas 7:30 ng umaga noong Miyerkules. Kinilala ni Police Major John Villaferte, hepe ng Labo Municipal Police Station ang biktima na si alias Lisa, residente ng parehong bayan. Batay sa ula, nag-aantay ng mga sasakyan ang biktima nang madaan at pangkasin ng kanyang kaibigang rider. Subalit pagdating sa lugar ng insidente at sa hindi inaasahang pangyayari, sumemplang ang sinasakyan nilang motorsiklo nang dahil sa madulas umanong kalsada. Yung araw na yon ay medyo maulan ito, tapos malubak. Accidentally sir, yung motor ay nalubak po ito, tapos yung angkas po nito sir ay nawalan po ng balanse, kaya po ito ay nahulog at tumama po ang kanyang ulo sa pavement. Napag-alaman din na walang suot na helmet ang biktima ng madisgrasya. Ang pamunan po ng Labo Municipal Police Station ay wala pong sawang nagre-remind po, lalo na po yung gumagamit po ng motorsiklo, na palagi po kaming nanguhuli dito na wala pong helmet. Nakaburol na ang biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Hercules Barbacena. Nasunog kaninang umaga ang pansamantalang stockroom ng St. Proto-Martyr Parish Church sa Ligao City. Inaalam pa ang sanhi ng insidente. May report si Danica Garcia. Sa cellphone video na ito, makikita ang makapal na usok sa gilid ng St. Proto-Martyr Parish Church sa Ligao City kaninang alas 11:19 ng umaga. Ayon kay Fire Senior Inspector Lizelle Lobartillo, Acting Fire Marshal ng Ligao City Fire Station, isang concerned citizen na napadaan sa lugar ang nagpaabot sa kanila ng sumbong patungkol sa insidente na kaagad naman nilang nerespondihan. Batay sa kanilang isinagawang investigasyon, nagsimula ang sunog sa temporary stock room sa loob ng simbahan kung saan nakatago ang ilang mahalagang dokumento, mga libro at iba pang papeles ng nasabing simbahan. Ang estimated damage ma'am natin still under investigation. Yung origin po ng fire still under investigation pa din po ma'am. Wala naman pong nasaktan. So pagdating naman po sa fire truck, yung dalawang fire truck po natin dito sa fire station nag-responde po and may mga tumulong din po na mga fire brigade po, yung direct fire brigade, LCC Pulanggi, fire brigade, and then tumulong din po yung CDRRMO ng Ligao City. So nagpadala din po sila ng dalawang tanker para mag-refill po sa ating fire truck na nagre-responde ma'am. Umabot naman sa ikaunang alarma ang sunog at na-fire out alas 11:40 ng tanghali kanina. Kapag po ganun ma'am na may sunog po, mas unahin po natin na tumawag po muna sa kabomberohan or sa hotline ng Bureau of Fire Protection bago po tayo mag-take ng video, no?
And then, para maiwasan po yung mga ganitong sunog, kasi po ang top 3 cause of fire dito po sa Bicol Region is electricity, sa kitchen fire, and sa kandila. Sa ngayon, nagpapatuloy ang isinasagawang investigasyon ng BFP Ligao upang matukoy ang pinagmulan ng sunog at kung magkano ang iniwang pinsala. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Sa ibang balita, patuloy umanong iniimbestigahan pa ng otoridad ang panloloob sa women's dormitory ng Bicol University kung saan umabot sa 120,000 ang natangay ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Narito ang buong ulat. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng Legazpi City Police Station sa nangyaring pagnanakaw sa loob ng women's dormitory sa Busit Compound East Campus ng Bicol University noong Martes. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., hepe ng Legazpi City Police Station, pasado alas 6 ng gabi nang madiskubre ng nagrorondang security guard na bukas at sira na ang isang sliding window ng dormitoryo at nang suriin dito ay nadiskubring may nawawalang 4 na all-in-one desktop computers na nagkakahalaga ng humigit kumulang 120,000 pesos. Yung mga suspect, during that time, wala tayong nakuhang CCTV. Ano po? Kasi yung likod po ng area ay masukal. But sa ngayon po, mayroon po tayong person of interest kasi may nakuha tayong magwi-witness. Ngayon po, yung base sa witness is 2 male factor ito. At yung isa is personality or may mga dating case na rin dito sa amin. Ang nangyari pa po nito, start daw po ng October 30. So mga ilang araw na po, walang tao kasi bakasyon po. O wala po talagang tao doon. Last na nakita to. So yun din siguro nagbigay ng pagkakataon. Kasi alam na walang tao doon, nagbakasyon doon sa dorm. Ito sa mga suspect na to para gawin nila yung ganong klaseng pagnanakaw, ma'am. Hiniling na din umano ng pulisya na pahintulutan silang makapagsagawa ng security survey inspection sa universidad upang malaman ang mga maaari pang maidagdag sa pagpapatibay ng seguridad rito. Isa sa possible recommendation po talaga namin dyan is to conduct security survey inspection po para po ma-determine po natin doon yung mga kakulangan pa pagdating sa security. Ano pa ang pwede nating ilagay? Ano bang mga suggestion na para pagtibayin pa. Kasi kadalasan po ang mga schools po is may mga equipment po yan. May mga gamit talaga na may mga may mga presyo. Yun po isang madalas nagiging target ng mga itong mga magnanakaw na ito nga ang mga target. Kasi alam nila pagka gabi at bakasyon, walang tao. So security guard, alam pattern nila yan. So kahit dun sa ganung paraan man lang is talagang magdalawang isip kumbaga yung magnanakaw. Samantala, hinihintay pa rin ng pulisya ang magiging desisyon ng paaralan kung sasampahan ng reklamo ang mga mapapatunayang nagnakaw sa dormitoryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elianzon. Magandang balita para sa ating mga atleta. Magkakaroon na ng sports complex sa Legazpi sa susunod na taon ayon kay Mayor Hisham Ismail. Nilaanan umano ang proyekto ng 395 million pesos ng LGU at ng Ako Bicol Party List. May buong ulat si Angeline Dagta. Inanunsyo ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail na magkakaroon na ng sports complex sa lungsod. Sa kanyang ulat sa bayan nitong Martes, iniulat ng alkalde na itatayo ito sa Barangay Mariawa at sisimula ng konstruksyon sa susunod na taon. Ito ang kauna-unahang sports complex sa lungsod. Kasama sa mga layunin ay ang mapahusay pa ang kakayahan ng mga atleta sa iba't ibang sports. Kapos ng mga natitibay o nag-excel man sa sport, matawan man yung oportunidad. Ang kakulangan na ini gusto kong masimbagan, taaram ko kung burano kadipisil ang maging sarong atleta, lalo ng warang bilog na suporta. 395 million pesos ang pondong inilaan ng lungsod sa naturang proyekto, katuwang ang Ako Bicol Party List. Magkakaroon ito ng oval soccer field, baseball field, multipurpose complex, swimming pool, volleyball, basketball, tennis at pickleball court.
This facility wherein our athletes can develop and enhance their skill to compete and represent our city in various local, national, and even international competition. On a much deeper level, this will be the avenue where they can avail of opportunities for discipline, self-respect, and sportsmanship that will enable them to become responsible, productive citizens of our city. Ang naturang proyekto ay itinuturing na isang pangmatagalang investment ng lokal na pamahalaan ng Legazpi para makaengganyo ng regional sporting events at delegations sa lungsod na makakapagpaboost sa turismo. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap na Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat! Ingat po tayong lahat at maging handa sa posibleng paghagupit ng Bagyong Uwan sa Kabikolan.